next is i-ate Dac kasi wala mo yung way. Kasi nag-start yan na nga kami nakapag-pass moving get up. Wala mo, may kaya ko kaya na ito, may kamanang ko eh. Ano that? Ate Frida, Ate Jin, at saka Ate Kitchi. Kaya kasi na nakasakit ang tiyan mood. Minsan, bago ko lang pag-exam yan, pakalawin ko pa kung masungit na ba yan or mabait na. Kaya ma-intimidate ko kung naming mood for the day. Ate AC, ewan ko kung bakit, pero kasi sobrang tahimik niya, napaka-friendly, proud. Nakaka-intimidate. Nahirapan din ako mag-approach sa kanya, nahiya ako eh. Kuya Andrew. Naku, tabalo, may ngapakyak ko mo talaga after ko may pasayin kaya karetang king maging kwentuhan ni Ali itang tipong maging closer kayo after nito. Parang feeling ko nga kabalik eh, sorry, pero mahanta talaga. Katapos si Kuya Justin, huling sigurong halina ako pre dati as an applicant. Tapos sasabihin natin leader yan. Ate Kitchi, ang kay Ate Kat, kasi po may tama po talaga karela niyang Ken Talents Night. Si Ate Portia. Hindi kasing tindino sa dalawa, pero dahil nga una ko siya nakita doon sa Talents Night, yan, iba na din yung tingin ko sa kanya. Medyo natakot ako. Ate Porsche, kasi siguro dahil like kaya ka gusto mo. And wala mo yung itong ka rin. Kasi gagawin ni Ate Kitchi eh. Si Kuya Felipe. Si Kuya Felipe. Kasi meron pong mga times na nag-joke siya, tapos merong mga times na parang naiirita siya. Atin yung professional side at atin yung friendly side. Kitang professional side na patse, org yung pisasabihan, org mo niya, dapat ka rin ka tututok. Ako, bala ako, patse friends mo niya, okay na, alin para. So, patse pagpasign, intimidating. Si ate parang sobrang antaas kasi ng level niyan. Ang hirap niyang tapatan. Tapos ang bait-bait pa niya, ang dami niyang alam. So, natatakot ako na baka hindi ko mapantayan yung gusto niyang gawin ko. Tapos si Kuya Alan, kahit na crush ko siya, nung kasing nagpa-sign ako, parang kahit na natakot ako dahil ang bait-bait niya, nakaka-intimidate kasi ang dami kong palpak pero nandun pa rin siya. Yung parang naliliit ako sa sarili ko. So, yun. Kay Kuya Kevin. Kuya Kevin. Kuya Kevin. Kuya Kevin. Basta di ko minsan mag-gets kung bakit, bigla na lang siyang nagsusungit na ganyan. Tapos hindi naman ako nasusungitan. Tapos basta parang nakaka-windang-dang na bakit gano'n. Sungit ka kay ba't siya mag-greet ko? And ako, mag-respond. Kabalo kaya bakit? Hindi na kasi tatakot kami kayo pero ito, minsan rin tatakot mo ang kuya kayo. Ito mag-sungit. Pero okay naman siya nung nagpa-sign. Pero sa mga member, parang siya yung mataray na, ano ba yan? Hindi masyadong supportive. Hindi naman, pero bait naman siya. Pero yun nga, may ganun siyang sign. Yung nakatatakot ko pang Kuya Jones. Si Kuya Joms. Si Kuya Joms. Para sa akin, intimidating si Kuya Jones. Kuya Joms. Huling itang presence na wala mo talaga mag-terrify ko, explain. Ganyan po, di nila tumatambay. Tapos kapag indoctrination night, para talagang sungit-sungit niya, ganon. Ewan ko, pag nakakausap ko siya, mabait naman siya pero may something na na-intimidate talaga ako na parang ayokong gawin yung mga parang nagkagagalit niya. Kasi wala lang, talagang nakaka-intimidate yung dating niya. Saka malakas ang aura talaga yun. Okay yung po outside, kasabi outside door. Pero pot akong nakatakot na pot akong high. Actually, within large watang bayan. But magpasay ka, makatakot. Pupunta talaga ako sa kanya pag nakikita ko siya, feeling ko kasi dami-dami niya laging ginagawa. Parang hindi siya ganun ka-approachable. Yung sa akin, parang busy-busy kasi siya. Ate Frida naman.
strong personality. Kaya tatakot ka pong i-approach paminsan kasi tatakot ko po na po mapagsungitan ko. Si figure of authority. Wala akong paano sa expectation. Ang tingin ko po sa personality ni Ate Frida, strong, firm, tough, parang ganun. So, nung nagpa-sign po ako sa kanya, I needed to summon a lot of courage kasi gusto ko, kahit lumapit man lang ako dun sa level na yon para mag-meet ka. Ewan ko, parang ang strong ng personality niya. Parang, hindi ko siya masyadong malapitan masyado. Parang, ewan ko. Kasi kung makikita ko lang siyang gano'n, hindi siya nakasmile, so parang nakakatakot siya. Pero pag nakausap mo lang, okay. Pero pag hindi talaga nakausap, parang nakakatakot. Tapos si Ate Kichi, kasi nung talents night, nagsugit siya. Si Ate Kichi, so parang may himilig ko kayo. Ate Kichi kasi, hindi po siya lagi tumatambay. Tapos kung una ko siya na-meet ng talents night, tapos nakakatakot talaga siya ng talents night. Si Ate Kichi, hindi ko po alam, siguro nandun pa rin yung trauma ng talents night. Ganun. So, pero Si Ate Kichi kasi nung dalawang beses ko siya nakita, yung una talent night, pangalawa indoctrination. Nasabong kami mga baskal, so yun, nakakatakot siya. Ate Kichi, kasi wala mo kita yung talents night. Anyway, wala mo two application process. Parang, di ko pa lang siya nakakausap as talagang kami na nag-uusap. Kaya yun, so nahirap. Mungunang Lily, anyang king acquaintance party. Sa Balo, may biglang, pala ako kasi kilala na ako dahil kay Ate J, pero ali pala. Tapos to, maka-OP actually. Tapos anyang talents night din nito, sobrang nakatakot. So, pero I'm looking forward to knowing her more para malaman ko kung dapat ba talagang maintindihan